This one. And the socks, make sure it's this one, open that socks. This is for dollars. I need $1. Good morning, guys. Si Jen, kumakain ng crumpet. Today is, ano na ba? Thursday, July 7. Kami ni Sak naglaba. And, kanina yon. Then, pumunta ako dun sa laundry room para mag-load ulit. Kasi ang dami naming labahan. Kasi ilang araw umulan, di ba? Yung mga bata, nasa park. Kasi medyo okay, hindi pa umuulan. Not sure kung umuulan. Yeah, I'm gonna eat first and then I'll follow, okay? Guys, magsiswimming yung mga bata. Linagay ko na sa dryer yung aming mga damit. Kain muna ako tapos after kong kumain, punta natin yung mga bata. Kaalis lang din. Magsiswimming sila. You know, yung aking tagyawat dyan sa my upper lip. Kain muna tayo. Ito yung tira kong bihon. And meron akong tirang
yung ano ba, German sausage. Eto. So, yan ang aking breakfast slash lunch. Okay, kain muna ako tapos bilisan ko para punta ako sa swimming, sa pool area naman tayo. Kainan nyo, guys, dito na pala tayo sa pool. Sa likod lang to ng caravan namin, guys. Ayun yung caravan namin, no? Ayan si Ben. And yung aking dinadry, hindi pa siya dry, guys. Hindi pa tapos. May ilang minuto pa. Dito sila. Ayan. Where's Ollie? Si Ivy pala yun. Go, Zach! Where are you, Baba? Ayan si Kuya. What are you doing here? Go, Baba! Is it cold? Galing sila kanina sa sa hot pool, ngayon dito sila sa cold. Naka-wetsuit naman sila pero malamig pa din yun. May kaibigan na siya. What's her name, Baba? Your new friend? Sophie. Hi, Sophie. It's not Sophie. Ay. Poppy. Huh? Poppy. Poppy? Yeah. My new friend siya, si Papi ang pangalan. May mga friends na sila. Hi! Tinanong ko kung okay lang sila sa vlog. Are you sure you're alright? For vlog? Okay, thank you. Okay lang daw sila i-vlog. Magkapatid at... Are you sisters? Siblings? May worm daw. Just kick it! Go, Baba! Yung new friend nila at si Ivy. It's too hot? It's too hot? Mainit daw sa wetsuit. That's why I thought Ayan na si Sak. Tinanggal niya na talaga yung wetsuit niya kasi Max. Ayahan. Yung phone ko kasi nandoon, oh. Go, Baba! I feel so warm. I-check ko na yung aking dinadryer. And yung suot ko pala, guys, yung suot ko to kagabi. Sabi ko, ito na lang suotin ko. Ilang oras ko lang naman to sinuot. Sayang din. Yung ano ko, inano ko siya, guys, tiniris kasi sobrang sakit. So, ayan, mas okay. Kanina ang sakit-sakit. Sana okay na siya. Ayan, okay na. Tapos na yung akin. Ooh. Alright. Guys, na-deliver ko na pala yung isang bag na renire natin. Kumuha ko ng isa pang bag kasi hindi na kasya. So, bali 3 garbage bag. And, paglabas ko kanina, wala na yung mga bata. Hindi na siguro sila sa heated pool. Kasi malamig talaga dyan.
Oh, tayo na kaya yan. May namulog. Hi. Hi. Ayan yung isa. Tapos meron pa dito. Yung isa nasa caravan na. Linis sila. So, eto na yung dalawa pang garbage bag na mga damit. Okay, ayan. Tatlo. Punong-puno. Gusto ko sanang pumunta doon sa heated pool kasi hindi pa kayo nakakapunta doon. Hindi pa kayo nakakapunta doon. Kaso gusto ko ring tupiin yung mga kinuha natin sa dryer habang mainit-init pa. Mayroon pa namang ilang araw kami dito. Mayroon pa tayong 1 week. So, tupiin ko na lang muna ang mga yung guys. Time-lapse ko kayo. And manunod ako ng hindi ko pa tapos yung pinapanood ko na Eclipse. Nasaan yung iPad? Wait lang guys. Tapos i-timelapse ko kayo ha. Sky's beautiful and so are you. Guys, hindi ko tinuloy yung aking pagtutupi kasi parang basa-basa pa siyang konti. Mainit siya pero parang basa. So sabi ko, isampay ko na lang muna sila. Kasi pag parang basa-basa pa siyang konti. Babaho to. So isampay ko. Dryer na pero isasampay. Bakit kaya ganon? Alright, isampay ko muna to. Yung mga bata, andun na pala sila kila Ivy. So, magsampay muna ako. Sabi ko isasampay. Dito kami sa kabilang sampayan kasi dun sa may sa amin puno na. And si Jan, tulungan niya ako magsampay. Sabi natin. Sana enough yung ating pegs. Here, Hana. I know. Tingnan nyo guys, hindi man lang hindi nalilinis. Yung tingnan nyo, ang dumi-dumi ng ni Holly. Hey, I heard you got a new best friend. Yeah, it hurts a bit, I won't pretend that it doesn't matter that you're with someone else. In a way, that's how it's supposed to be. If I'm unable to make you happy, then it's for the better that you are not with me. That's why I wrote you a letter, 'cause you see, I write so much better than I speak. And I need to tell you, you were my best friend till the end. I hope I'll be happy without you, but right now I don't know what to do. It's hard to get over, you chose someone else, a new best friend. Feel like it was long ago. We were head over heels in love, thought it lasts forever, but somehow we got lost. Looking back, I didn't realize what was wrong with me. I can't deny I took you for granted. You finally had enough. That's why I wrote you a letter, 'cause you see, I write so much better than I speak. And I need to tell you, you were my best friend. Tapos na ako magsampay. Nalagyan ko na ng mga ipit. Ito si Jan to. Isasampay pa rin si Johnny Boy. And hindi tayo kinulang sa pegs. Kasi meron pa. Ayan. Here. More. Ayan, meron pa tayong dami pa natirang ipit. Okay. Madali na lang yung matuyo kasi na-dryer na natin. Medyo basa-basa lang siyang konti. Okay na yan. Sana hindi umulan. Ha? Take them off and put them over. That side? Why? It's more sun? Ay, ayoko na mag-andun doon sa kabila kasi more sun doon sa kabila. Oh. Yeah, that will be alright. Ayan yung laundry dito sa kabila. Malayo-layo tong konti. Ayan yung, doon tayo sa kabila eh. Ayan yung jumping pillow.
Sa likod to ng jumping pillow. Andun yung mga bata. Wala na sila sa pool. Nasa jumping pillow naman sila. Maglinis ako ng caravan. Ayun si Hall naka-wetsuit pa. Oh. Sila na talagang naka-wetsuit. Ang galing niya mag-backflip. Ay. Hi, Baba! Are you? Look, I'm the coolest man around, and no one's ever gonna keep me. Look, guys. Yan si Kuya. Later na, Baba. Just play there for now. So, ako magva-vacuum. And meron din akong hugasan. Ayan, manunod sana ako ng eclipse. Ayan. So, maglinis lang ako dito. Tapos, yung mga towels, tuyo ng mga to kasi naka-heater tayo kagabi. So, tupiin ko lang yan. So, maglinis. Kasi tingnan nyo yung bed nila. Inayos daw nila yung bed nila. Inayos ba yan? Nagmadali sila. Tingnan. Hindi yan ayos, guys. So, maglinis ako. Sky's beautiful and so are you. I wanna make it up to you, start something new. Yeah, I've been thinking of the parts I played for you. Now I'm drinking from the bottle as I do. It's like a long dream. In-stop ko muna yung pagdadry ko ng mga plato kasi pumunta dito si Jan, kinuha namin yung aming mga sinampay. Andito yung iba. Ayan, ito yung dry na. Tapos yung iba, isasampay namin dito kasi umulan na, guys. Ayan si Jan, yan yung bago nating nabili na sampayan sa Bunnings. Where did we get that, babe? Bunnings? Was it Bunnings or Anaconda? SAF on it. Ah, yeah, sa iba pala. Sa BMC? SAF. Ah, BCF. BCF pala, guys. Boating, camping, fishing. So, yan. Yan yung mga isasampay, oh. Yung mga bata, nasa jumping pillow. So, siya yung magsasampay. 5 tong ginagawa ko. Na-makeup ko na yung higaan ng mga bata, yung bunk bed. Ayan. Yung kay Sak, Holly. Ayan yung kay Holly. Yung ibang damit ni Holly nandyan sa natin, organizer na cubes. Tapos yun dun yung basket niyan kung saan nandun yung iba niyang laruan. And of course kay Kuya. And ang kanyang udi. So yan, malinis na. Ang gagawin ko ay after kong maligpit ang mga plato, tutupi, then vacuum yung huli. O kaya, tulungan ko si Jan magsampay. Update ko na lang kayo, guys. Okay. You're on the wrong team. Oh, there's a lie and there's a fire coming out of me. Guys, hindi pa ako tapos mag-tupi. Dito tayo sa Coles. Kasi kahapon, hindi namin kinuha yung pork. Kasi wala kaming space sa aming fridge. So, binalik namin. So, ngayon namin kukunin. Kasi yun ang ating dinner. Maybe everyone's Do we want any cold store to go? Diba? Kung saan tayo nakakarating. Kung anong ginagawa natin. And rolls? Where's the rolls? What, tiger roll? Oh no, the soft one. Yeah. This? Because I got some tiger roll the other Yeah, day. so we're gonna have have done this. Yeah. You think that's enough? Roll enough? No, I don't think so. Or do we try some of these? Yeah, A bigger roll. yeah. Nasa na yung roast pork? Loins, no bone. That's a leg. Loins. They're all boneless. Ah, boneless. But But we one have with lots of crackle. yeah. So not that one. This one, this is leg rolls.
Yeah. Think so? Yep. Yeah, that one. 2.5 kilo? Yeah. Tingin tayo kung meron silang sticky rice. Sana meron na silang stock. Walay guys, walay yung sticky rice. Tapos na tayo guys sa coast. And nagpabook pala ako sa Tuesday next week for my SNS kasi sumasapit na siya sa buhok ko. So next week SNS tayo. Balik ako dito guys kasi nakalimutan namin. Dapat punta kami ng butcher para bumili ng gravy, yung Maggi na gravy para sa dinner natin ba? Para sa gagawin na roast pork. Sana yan. So dito, Costco kasi meron ditong butcher. Ayan. So na meron sila yung refill. Yung kunti lang ba? Ayan. So wala silang tingi-tingin ganito guys. So binili na lang natin tong gravy ganito kalaki. $34.99. So parang $35 na rin siya. Okay lang kasi magagamit na dito sa bahay din. Yeah, ayan. Marami tayong gravy. Masarap tong gravy guys. Okay, balik na tayo doon kay... Hinihintay lang ako ni Brody sa car. Doon lang nakapark sa gilid. So, nakabalik na ulit tayo dito sa Caravan. And ayan yung aking naiwan na trabaho. So, ito yung isa sa mga nabili namin. Yung iba nandun kay Brody. Mamaya pupunta ulit kami sa camp kitchen. And alam nyo ba, napapansin kasi ni Brody, lagi kong in-order tuwing umaalis kami or kumakain kami sa labas, lagi kong in-order na inumin ay lemon, lime, and bitter. So sabi niya, I'll show you something. So pumunta kami sa liquor store. Sabi niya, kunin ko raw to. Ito lang daw ang nilalagay para makagawa ka ng lemon, lime, and bitters. Ano lang daw sa baso. Ipaikutin sa baso tapos lagyan mo siya ng soda. Hiya! Ayan na sila. Nakabili I had siya. to get changed because these are not my size. Okay. So, bilhin na lang ako ng soda na lemon lime na soda. Yun nga. Like, hindi raw solo. Sabi niya, wag solo. Yung flavor dapat daw lemon lime din para makuha ko yung gusto kong taste na lemon lime and bitter. So, ang brand niya is... Huh? My clothes are Yes. I was gonna wear them. I put it there, yeah. Ito, ang kanyang brand is, ganito basta, ganito siya guys. I got my Angostura Aromatic Bitters. Dad got the wrong Bitters, size, ayan. Kung gusto nyo rin gumawa ng lemon, lime, and bitters sa liquor, ano lang siya sa store. Liquor store mo siya mabibili. Magkano ito? Nakalimutan ko guys kung magkano. So, yeah, ayan. Where's that jumper? Can you get that jumper over there, please? Where are you going? Oh, no, I was going to the pub. Bob. Yeah, might ring you to Whatever. come pick something. Might be too drunk. Whatever. You never drink. We need money. You never drink. Where are you going? Just going Willow to see Graham. Alright. Play some darts. Oh. Take Michael, your car. Tell me keys, please, babe. And Han, if you Grab have... that car and If you have a chance to go. Hindi si Jan tsaka si Willow. Palobat na yung aking battery. I-timelapse ko kayo guys. Magtutupi na ako. Then mamaya magluluto. I-roast lang naman yun. Saglit lang naman yun. Madali lang. Ilalagay lang namin sa oven dun sa camp kitchen. And si Holly, ayan na. Baba! Ayan. Kaligo na siya. Hindi ko lang kung makikita nyo. Andun siya. Ay, hindi niya makita. I've been running most of my life, blowing smoke everywhere around. I've been searching, but I can't seem to find someone that can hold me through the night. I'll count to 10, then open up my eyes. If you're gone, I'll take it as a sign. But if you stay, then baby hold me tight and send me off with the words of a lullaby. Guys, dito na pala tayo sa camp kitchen. May nanonood natin. Ayun, my God. Tingnan niyo yung roast pork natin, guys. Looking good. Wala pa sila dyan, tsaka si Ben. Wala pa sila.
Dito yung mga tinapay natin, oh. Dito na yung mga bata. And eto, tinost namin sa oven. Ayan na siya. Naubusan ako ng memory. Nasa kayong kumain, guys. Ayan, hinintay na lang namin yung boys. Ang lakas ng ulan. That is so. Ayan, lakas ng ulan. Dito na kayo sa caravan nila. Dessert time. Naubusan na tayo ng memory. Space ba? Memory card. Yummy. Yeah, we have. Just didn't leave, and then it just bucketed a bit. Dessert time. Wala na tayong ano guys. Gamit ko ng phone. You're welcome. Dito na ulit tayo sa caravan. Yung aking mag-aama nandoon sa caravan nila. Ivy. Time check is 9:14 and ang gagawin ko ay mag-vacuum. Yun na lang ang hindi ko nagawa dito sa caravan ay ang pag-vacuum kasi kung saan tayo at kung ano mga ginawa ko. So, vacuum lang kasi, ayan, malinis naman dito. Vacuum na lang talaga ang kulang dito sa caravan. So, mag-vacuum muna tayo. Past 9 na guys. So, vacuum. Habang wala pa ay, ang lakas. Habang wala pa yung aking mag-aama. Para pagdating nila dito, linis ang ating caravan. Okay? Dito na sila, guys. What? Your bed? Because I'm good. You know what you didn't do? What? Did you see my? What? Nagugas na sila ng paa. You messed it all up. What's that? Feed off the bed tile. Look, it's the other way around. No, that's I did it on purpose. So it's different color, lighter. Oh, and Yeah. did you see my pillows here? Yeah, why? Because my rug always falls off and it's Okay, you can put it that way. Yeah, that's fine. Close the vlog. Okay, guys, thank you. Please like, please subscribe, and just bye. Bye. Good night, guys, kuya. Holly's in the Good drops. night. Hey! Good night. Cause I think I do.